I hear the sounds of your heartbeat. I can hear it now. I can hear it now. Magandang araw guys, magandang araw sa atin lahat. At ngayong araw na to ay meron tayong bagong project, no? Gagawa tayo ng stud earring. At meron tayong customer kasi na nagdala ng Moissanite. And gusto niyang gawing stud earring, then i-gold plate. So yon yung magiging project natin ngayon. At sana samahan nyo kami sa aming proseso ng paggawa ng stud earring at i-gold plate natin. Stud earring na may Moissanite. Alright guys, let's go!
ganun o. Guys, so okay na. Ano to, silver na stud earring, pina-customize. Tapos yung bato niya is Moissanite. Then ang gusto ng may-ari i-gold plate. So ito na, gold plate na natin at maganda yung resulta.